Ay, ang awiting kong ito'y mapalitan ng taitataba ng ating samahan at ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo. Binibining Clyde. Tama na, Sir Fidel. Ang sakit sa tenga. Tama na po. Pamanhin, binibining Clyde. Amigo, magandang gabi sa'yo. Maaari ba akong pumasok sa iyong tahanan? Hindi. Inaantok na kami eh. Hindi na pwede. Oo. Umuwi ka na. Good night. Good night. Hindi ba't sinabi ko sa inyo na isabay niyo ang inyong pagigitara sa aking tono ng boses? Ayan, tuloy din niyo. Nainis ang binibini dahil sa inyo. Magsilayos na kayo at baka hindi ko pa kayo bayaran. Amigo, batid kong ikaw ay may lihim ng pagtingin kay Binibini. Kaya ngunit, hindi ko akalain na magagawa mo pala siyang haranahin. Amigo, kailangan ko siyang sayuin. Lalo na't ako rin namin pagkikita na meron akong pagkakasala sa kanya. Amigo, lo siento. Hindi ako humingi ng permiso sa'yo. May balak pala akong umakit ng ligaw sa iyong kaibigan. Hindi mo naman kailangan humingi ng permiso, amigo. Malaya kang suyuin siya kung nais mo. Ngunit isa lang sana ang hihilingin ko sa'yo. Ano yun, amigo? Huwag mo lang sanang paglalaruan at sasaktan si Binibining Clyde. Kilalang kilala kita, amigo. At alam kong bantog ka sa mga kababaihan. Ipinagbago na ako. Tunay ang aking naramdaman. Sa dalagang mas matalas pa sa kutsilyo ang mga salitang lumalabas sa kanyang bibig. Pero sa kabila ng yun, ibatid kong meron siyang napakabuting puso at kakaibang abilidad at talino na hindi mo mahanap sa kahit sino mang babae dito. Kaya bakit ka nalulukohin? Baka ako pa ngayon sakta nung tapang na babae niya. Bueno, isa lang ang may papayo ko sa'yo. Ay huwag mo lang susukuhan sa Binibining Clyde. Gaya na hindi mo pagsuki Maria Clara, amigo. Nangako ako.